Dito tayo ngayon sa shop guys. Meron akong tanggap na doorknob guys. Nawala ang susi guys. Nawala. Guys. Kahit pasakan natin ang susi. Ayan, dito natin yung susukan. Ang style naman dito guys. Paano ang kalsot. Lalabasan. Yan. Yan guys, yung lima na yan ilulubog natin yan. Dito muna tayo sa una guys, yan una.